Welcome sa ating video na Epic Ride Pangasinan to Manila. Kasama natin si Edwin Ferreria. Mula bayan ng Sampabian, binaybay natin ang paglabas ng probinsya ng Pangasinan patungo sa probinsya ng Tarlac. At sa wakas, yung mga probinsya o mga landmark kagaya ng Paligid Tarlac na nakikita ko lamang sa mga video sa YouTube ay personal pamilihan. Pasok natin sa bayan ng Tarlac City. Hindi na tayo kaano nakakuha ng video at mga picture dahil may kunting pag-apura dahil sobrang init at pagod na rin, kaya wala na tayong oras para mag-video o kumuha ng arawan. Isa sa mga sikat na landmark nating pinakihintay ay ang London Bridge, ang sikat na tulay dito sa probinsya ng Pampanga. Mula dito sa Mabalacan, dire-diretso na tayo kasi inabot na tayo ng hapon at gusto natin na hindi abutan ng gabi sa Bulacan. Dito naman sa bayan ng San Fernando, napakaganda ng kanilang bike lane, kaliwang kanan, napakaluwag, napaka-safe para sa mga siklista. Inabot na kami ng dilim pagdating sa Bulacan. Ito pa naman yung iniiwasan namin dahil ang mga kasama dito, karamihan ay lubak-lubak. At sa wakas, sa mahigit na 7 oras na paglalakbay, nakarating din kami sa Santa Mesa kung saan kami tutuloy. At ito ang aming epic ride Pangasinan to Manila. Kasama sa Edwin, ito si Ron na Siklista. Maraming salamat sa inyong panonood.